Ayan na. Ayan, 2 million Mega Love shout out mga lalabs, take 2. Ayan. Carlo Balbuena Vlog Mega Love shout out. Carlo lalabs, meron kang 20 lalabs. Ibaba ko yung member ko lalabs, dikitan mo ha. Hello host lalab Carlo, salamat lalabs. Nagluloko kasi, nag-take 2 ako. Ang hirap ng pagluloko ng aking internet. Ito Carlo, may 20 ka Carlo. Ito, ibaba ko yung ano ko ha. Ibaba ko yung member ko. Okay po, ito baba ko ha. Ayan Carlo, si Bloody Coder lalabs. Rodi Erahita lalab Migalab shout out. Rodi. Lalab Rodi Migalab shout out. Ayan Carlo lalabs. Si ano, Bloody Coder lalabs. Ako host kasi. Sige lalabs, okay lang yan. At least madikit 20. Wag mo nang gaanong i-play kasi mahaba ang video. Ilan na yung bahay mo? Tingnan ko nga. Ayan, Carlo, meron kang 2.97K. Ha? 2.97 ha. Bigyan kita ng 20. Ayan, Carlo Balbuena, nagbaba ng bahay. Mohamed, thank you so much, lalab, Mohamed. Okay po. Mohamed El Hindi, Migi Love, shout out na labs. Mohamed, thank you so much, lalab. $775 siya, host. Sige, lalab, dikitan mo na, lalabs. Start na ako sa'yo, ha. Oh my God, daming tao sa aking second live. Ayaw nilang lumipat. Why? Mohamed Elende, Migalab, shout out, Mohamed. My channel is my passion, Migalab, shout out, hello. Hello, lalab, Migalab, shout out. Like. Thank you so much, lalab, sa pa-like. Ayan. Mohamed lalab, Migalab, shout out. Thank you so much, lalab, sa pa-like. Dan, tadadan.
Tadadan, tadan. 3 million mega love shout out, 3 million in the house. Ayan, thank you so much everyone. Dodong Odong mega love shout host. Don't be stressed ha. Support naman kita, Jers 21. Iwan ko lalabs, oy. Kabad trip kasi ang ang isang live natin. Unang live pa lang yun, nag-loading na. Nakaka-stress talaga. Kahapon, ganun din. Nakaka-bad trip. Kahapon, naka-take 3 ako, talagang ayaw. But now, inshallah, bless my life today, inshallah Allah. Ayan. Dodong Odong, Jers 21, mega love shout out. Papayo, shared ulit, Mamos. Papayo, salamat po, Papayo. Mega love shout out. God bless po. Papayo, thank you so much. Papayo, thank you so much po. Mega love shout out sa lahat, newbie lang here from Papayo. Ayan si Papayo, new lang. Wala, di pa tayo nagpin. Ayan, Carlo pala. Si Carlo, nakakalimutan ko na. Bless God din. Ayan, from Papayo. Makulimlim na, umaga mga lalabs. Ayan. Para kasing uulan. Parang uulan dito. Napanood ko na yan. Binaba mo naman, host. Di na ako nagbakas dyan. Papayo, salamat po, Papayo. Salamat. Sana yung bahay mo, Papayo. Dali, pin kita, Papayo. Lakas ulan dito sa amin. All link there from my channel is my passion. Ayan, Papayo, babaan po yung bahay mo, Papayo. Charararararantaran. My channel is my passion. Mega love shout out. Papayo, babaan nyo po yung link nyo po, Papayo. Ayan. Hindi ko marunong magbaba, hehe. Sige lang, ako na magbaba. Check ko na lang. Main channel mo ba to, Papayo? Oh my God, Papayo, you're making drama. Mohamed El, hindi ako na lang, Papayo, magbaba ng bahay mo. Ako na. Ayan na, ako na. Papayo, lablabin si Papayo, mga lalabs. Tararantadan. Main to main, oy. Wag ako ninja from Papayo. Mga lalab, main to main, main to main. Mga lalabs, if main ang idikit sa inyo, main din ang isukli nyo. Pero pag dinikit sa inyo ay ninja, suklian nyo rin ng ninja. Ganon lang yon, kadali. Ganon lang yun, mga lalabs. Ayan, Papayo. Ibaba ko yung link mo, Papayo. Tadadan! Taran! Lagi mo natin si Bibi. Ayan, mga lalabay ni Papayo, lablabin natin, mga lalabs. Papayo, Papayo, ayan, nakapin. Lablabin natin, mga lalabs, si Papayo. Carlo, nag-start na ako sa'yo, Carlo, ha? Bul. Sabi niya. Lablabin po natin, nakapin, mga lalabs, nakapin. Like Dan from my channel is my passion. Ayan. My channel is my passion.
My channel is my passion, Dan Paul Hag. Ayan, from Papa Yo. My channel is my passion. Kindly return to Papa Yo, lalabs. Already connected to your channel. Thank you so much. Thank you so much from my channel is my passion. Ayan. My channel is my passion, Dodong Udong. Ayan na naman tayo. Ano ba naman tong connection na to? Diyos ko, Panginoon, patawad. Kung nagwi-wielding yan, nananadya na yan sila talaga. Dodong OTW, Dodong. From Papa Yo, Dodong. OTW si Papa Yo. Di man maano kasi makulimlim. Para kasing uulan dito mga lalags. Uulan, tapos kumukulog-kulog konti. Oh my goodness. Bakit naman to nag-a-alarm? Papa Yo, Just 21 TV po, main ko. From Dodong Odong. Sige lalabs, babalikan lalabs. $3 million Migalab shout out. Kata ng likod ko. 4 million Migalab shout out 4 million. Ayan. Palablab nakapin mga lalabs. Nakapin po. Jers TV Dudong Dan Pulhag kapatid. Kala ko di Tagalog yan. Naubos pa naman English ko. Tagalog yan. Si Dudong Odong. Nagpapanggap lang yan na foreigner. Papanggap lang yan. Ano yan? Chinese. Taga China. Papayaw, taga China yan. Si Dodong Odong, taga China. Tadan. Papayaw Dan. Ang palatandaan, lalab, Migalab, shout out. Ang palatandaan. Lalab, salamat. Ang palatandaan, Migalab, shout out. Ay, nablabin natin mga lalab. Ang si palatandaan, lablabin natin mga lalas. Magaling yan magkwento ng mga kababalagahan. Magaling siyang maggumawa ng kwento mga lalabs. Yung kanyang Ayan, palatandaan, nagbaba ng bahay, lablabin mga lalabs. Ayan, lablabin natin si palatandaan mga lalabs, nagbaba ng kanyang pamamahay. Kwentong barbero idol. Magaling yan. Akalain yung one day lang, yung views niya is 2.5K. San ka pa? Ako nga, in-upload ko nung isang buwan. Hanggang ngayon. Sa 300 lang. Oh my God. Ayan. Ay, Diyos ko. Sikat yan. Si palatandaan. Marami siyang mga taga-subaybay. Sana all. Sa one day lang, 2.5. Saan ka pa? Ang laki-laki ng nito, revenue. Alam ko. Ayan. Natawa tuloy. Link dan. Tadan! My channel is my passion. Lalabs, oy. Muhammad Elin Dilalab, Adomiga Mercy. Maganda raw ako, sabi niya. You say that I am beautiful. Thank you so much. Thank you. James Star MJ02, good morning, sister. Lalab, good morning, James Star MJ02.
Mega love shout out lalab. Thank you so much. Gemstar MJ02. Ayan. Dansa nakapin ma'am from Gemstar MJ02. Ayan, no worries lalab si Papa Yo. Live stream yan. Nagsusukli yan mga lalab. Nagsusukli. Ayan. Punta nyo sa live niya. Maraming ayuda yan. Si Papa Yo. Ayun mga lalab, kung meron kayong mga extra banana dyan, pwede kayong makipag-barter dyan mga lalabs. Gemstar MJ02, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Gemstar MJ02. Lablabin, lablabin, lablabin. Link Dan, Wellington Pasos, lalab, migalab, shout out. Wellington lalab, thank you so much, Wellington. Wellington migalab, shout out, Wellington Pasos. Ayan. Wellington lalab, thank you so much. My channel is my passion. Ayan. My channel is my passion. Nagbaba po ng kanyang bahay mga lalab. Lablabin natin, lablabin. Wellington Pasos, migalab, shout out. Meron tayong kabartiran mga lalabs. Ayan, nagdidikit pa ako kay Carlo. Carlo Balbuena. My channel is my passion. Mega live shout out and Wellington. Thank you so much, lalab Wellington. Tapusin ko muna nga to si Carlo. Ayan, 4 million mega love shout out. 4 million mega love shout out. Thank you so much. Tapusin lang natin to si Carlo. James Star full pack main ko to from Dudong Odong. James Star lalab, pasuklaan na lang si Dudong Odong. Ayan, main channel niya, binababa niya. Pasuklian na lang lalab, pasuklian. Dan ta da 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 dan ta da da. Ayan, 4 million mega love shout out for nakulimlim na panahon mga lalabs. Ayan, nakulimlim na umaga. Carlo Balbuena Vlog, Dan Pulpak 21 host. Pero di pa pumasok ang 6 na late yata. Sige lang. Ayan, Dudong Odong, nagbaba ng bahay. Dudong Odong. My channel is my passion. Nagbaba ng bahay. Lablabin, lablabin. Sige lang, lalab. Sige lang. Di pa rin naman ako tapos sa'yo, oh. Kasi panay daldal si host. Ang paltandaan, nagbaba ng bahay. Herminia lalab. Mega love shout out. Herminia Sakyap lalab. Ayan, Herminia Sakyap. Mega love shout out. Pang 8 na tamsak host from Herminia Sakyap. Sige lang lalab, salamat. Salamat lalab, salamat.
Ayan, Jan Chow, good morning, how are you? Jan Chow. Jan, mega love shout out. Jan, I will give you moderator to you, 10 subscribe. Ayan, already connected, already give you 10 subscriber. My passion is my channel. Ano ba yung basa ko? Mali. How do I put air balloon the mouth? I never ever learn how to blow balloons. Show me now, please. What? How do I put air balloon the mouth? Binigyan ko siya ng 10 kanina, host. Sa passion. Birthday party balloons. No need to put it in your mouth. Just buy this one. Like this. Air balloon. No need to put it in your mouth. Otherwise, if the balloon is already big, it will bomb. It will blast. What the English? Oh my God. Oy, English, Taglish. Ayan. Ganon yung lalabs, oh. If you buy this one, air balloon, you do like this. Oh, like that. I do not air pump. You get plastic bag, make like balloons now, please. This balloon host, if you show host. I do not balloon like this. Like that. Jan Chow like this. Whoa. Like that. Oh my God. Oh my goodness. Show me, please. But right now, I don't have a balloons here. But I will show like this. Like this. But if you have air balloon like this. Oh my God. Rex, Migalab, shout out Rex. May pumasok na naman nakabuang. I'm not joking. Lalabs, I'm not joking. I am serious also. I'm not joking. If you buy air balloon, you do like this. I'm not joking also, Jan Chow, Lalabs. Why I will joke? I'm not joking. I'm looking you now, please. But right now I have. If you want to buy like that, go to supermarket. Any supermarket, they have like that. You ask there. Or else if you are in United Arab Emirates, you can go to Carrefour. Lot of balloons. You buy this one air balloon. Shopping plastic bag now, please. I'm looking you now, please. No, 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 no. I don't have. Plastic is not allowed. Carlo Balvin, hindi ka tuloy ako matapos. Go to shopping mall, ano? Diyan, ano, Lalabs. Show me now, please. Parang kalukuhan tong ginagawa nito eh. Hindi kaya mga Lalabs nag-ano to, naglalaro ng kanyang, ano? Hotdog. May channel dan from Herminia Sakyap. Kuya Vlog, mega love, shout out Kuya Vlog. I do not have any. No problem, Lalabs. If you don't have parents, what's the connection of the no parents if you go to supermarket? You go supermarket, if you have money, you can buy anything. Ayan. Hermenia Sapiap, okay, host. Good morning, host. Mega love, shout out. Oh, host, gawin. How do I put air balloon the mouth now, please? Ano? John Chow, you know already. Don't ask me that I do this, that, like that. Oh my gosh, too much English. Kuya Carlo Channel, Dan Full Pack host. Mega love, shout out. You know already, Lalab, you are not kid. Okay? You know how to do that. Just put it your mouth in your mouth, not my mouth. Ayan.
You know already. Don't ask me like that. No. Haha. Carlo. Kuya Carlo channel. I follow your demo now. Just, Lalab, if you want to show demo, just check there in the YouTube channel how to demo with the air balloon. You will see there. There's a lot of upload there in YouTube channel. No need to ask me to do that. I don't know how to do that also because I don't have air balloons here. Please stand up, try to look any shopping plastic bag now, please. How can? I am live, Lalab. How can to say like that? I'm looking you now, please. No. Otherwise, I will remove your moderator, Jan Chow. It's not good. Heart Vlog Lalab, Mega Lab, shout out. You know how to do, John Chow. Mawi. Baka naihi yun. Herminia sakit ba ng bahay? Mga lalas, baka naghahawak to ng kanyang hotdog. Even the kid know how to do. L3 Mega Lab, shout out. Hello everyone. I never ever learned how to blow balloons. How come? Just take balloons, even take the plastic bag, put it in your mouth, then just blow it with your air from your body. Arjun 1987 Mega Lab, shout out. Ayan. Arjun Lala Mega Lab, shout out from UAE. Ayan. Arjun 1987. Security guard from Aljimi Mall, Mega Lab, shout out. How are you, Arjun? Do I need to use my check space with air to blow balloons? No need, just your mouth and blow it. Kalas, like that. L3 Mega Lab, shout out kapatid from Kuya Carlo. Just put it your mouth. Tantadan. Niloko lang ako nito eh. Dimple Sakura Vlog Lalab Mega Lab, shout out. Hello all. Ayan, Madam Dimple Mega Lab, shout out. Dimple Sakura Vlog Mega Lab, shout. Ayan si Madam Ganda. How are you? I am good, Arjun. How about you? I am here in the Philippines now, Arjun. Inshallah soon, I will go back there. In UAE, I miss UAE. Balloons me, I have balloons with me. No air now. I do not air pump. Just go to supermarket then buy air pump. Dimple, Mega Love, shoot at kapatid. Okay. Your vacation. Yeah, my vacation is 1 year. Arjun Lalabs. How are you? You put out your cheek space with air holding now? Yes. Put it, do it by yourself. Don't ask me to do it. I will not do. Host yung bahay nung binababa mo kanina, haha. Oh my God. Niloko na itong buwang na to eh. Tanggalan ko to ng moderator eh. Baka nagaano to, Lalas. Di kaya nagaano to, naghahawak ng kanyang buto. Ayan. Kalokohan niya, no? Oo, Lalabs. Huwag niya nga akong mauto. Baka nagaano to, naghahawak ng kanyang hotdog. Huwag mo nga akong maluko-luko dyan. Pasabugin kita dyan eh. Ginagawa mo pa akong After you show me, I practice how to do them. I'm not ask you to do. No need to ask me, Lalab. I don't know how to do. Better to check there. YouTube channel, how to blow the balloons. You check there. You put the name. Then you will see. Buwang ka. Niloko mo ko
Baka naghawak ka lang ng ano mo, itlog dyan. Paitahos ha. I'm looking you now, please. No, I will not do. Just do it by yourself. You are not a kid. Even kid, they know how to do. Lumalabas tuloy yung English natin, oy. Paitahos ha. Dimple Sakura Tamsak, dating dikit na. O, tama ka, host. Anong lahi ang taong yan? Ano yung lalabs? Galing ata yan ng China. How can? Wala na daw siyang mga magulang. Anong paki kung wala siyang magulang? Anong connection ng magulang sa air balloons? Ayan. Pwede siyang pumunta ng supermarket, bumili siya ng maraming air balloon doon. Buhay magsasaka, Migalab, shout out. Wag niya nga akong mauto. Ako daw gagawa. Baka habang pinapakita ko sa kanya yan, tumitigas yung ano niya, hotdog. Wag niya nga ako. Nag-ibang planeta yan. Wag niya nga ako. Pasabugin kita dyan eh. Buang yan, buang. Saan na ba yun siya? Bastos siya. Ayan, saan na ba yun siya? Black mo na. End story na. Saan na ba yun siya? Tanggalan ko na nga lang siya ng moderator. Wait lang mga lalabs. Parang ginagago ko nito eh. Host Carlo Balbuena Vlog, to yung bahay, baba mo na yan. Muna ang buang dyan, ha. Carlo Balbuena. Wait lang mga lalabs, ha. Maloko mong utot mo, ayan. Yung pinadikitan mo kanina, 20 lobat kasi isang phone ko, ayan. Sige lang lalab, sige lang. Ano ba yung gagawin ko? Host Carlo Balbuena Vlog, to yung bahay, baba mo na. Yan muna ang buang dyan. All link done. Sige lang, ano ikaw pala, sige lang lalab, sige lang. Magpin tayo ng bago. FW Migalab, shout out. Sino may premiere dyan mga lalab? May premiere. Kuya Carlo Channel. May premiere ka lalabs. Erwenya Sakyap. $19 na pala, nadikit ko sa'yo, isa na lang pala. Tapos na pala. Ako host, mate, baba mo na lab yung premiere mo, baba mo na. Sige na lalab, baba mo na yung premiere mo ng ano natin. Ng madikitan. Ng matamsakan. Cute ka kasi host, yan na, tripan ka pa. Buang siya. Pero ano, baka dumating ngayon ha. Okay lang yun lalabs. Tinuturuan niya ako mag-ano, buang siya. Nagawak ka tayo ng kanyang buto. Thank you, host. Ayan. Kiss, keep it simple, survival, Migalab, shout out. Bakit ganun? I have typhoon. Ayan. You have typhoon, kiss, keep simple, survival. Paikutin na lang kita, ka-isa host. Ayan. Sige lang lalab, salamat.
Ano, nasaan na yung premiere mo, lalabs? Ito yon. Premiere mo to. Would you like some of my ulam? Ulam? Ginger. Ayan, lalab, gumuhit ka na, Carlo, lalabs. Carlo. Sige na, baba ko ulit si Bloody Coder, ha. Wait lang. Cutie, normal lang ang lagas bawat level. Pahirapan talaga yan. Manyak yan, host. Huwag mong pansinin. Take two ka na nga. Move on na. Tinanggalan ko na, lalab, ng jacket. Di na siya makapasok. Buang siya. Inuutupan niya ako. Ano ba? Tinanggalan ko nga ng jacket. Diyan, bastos. May pumasok lang na bastos. Tinanggalan ko siya ng jacket. Cutie, tamsak at dating deket. Premier niya sakyap. Wait lang, lalabs, ha. Saan na yung ano mo, lalabs? Wait lang. Nag-iikot man kasi ito, eh. Boy, magsasaka, Migalab, shout out. Baba ko lang, lalabs, ha. Yung dinilikitan mo kanina. Ito si Bloody. Ang lalab si Bloody Coder. Sana si ano? Ito ba? Cutie Ginger. Migalab, shout out. Lalabs, ano to? Premiere mo to? Ayan, ibaba natin. Mga lalab, patamsak po ako. Nakapin, patamsak. Ayan, may premiere po ang nakapin, may premiere. Ay, nakatamsak na pala ako. Ang tagal ng ano mo, premiere no, hanggang sa 24 pa pala. Natamsak ko na to dati. Oh, premiere sa 24 pa pala to. Patamsak na kapin, mga lalab, na kapin. Ayan, host, premiere. Ayan, Dudong Odong nagbaba ng bahay. Dudong Odong. Mga lalab, patamsak po ako, nakapin, nakapin. My channel is My Passion. Nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalabs.
Ayan, 3 million mega love shout out. And mga lalabs, yung mga binababa kong bahay, palablab din ako mga lalabs. Harley TV. Link done from my channel is my passion. Daw sila magkakibibig ng pagkain, ikaw? Ayan, 5 million mega love shout out. $4 million mega love shout out. Thank you so much. 4 million in the house. Ayan. 17 million thumbs up. Thank you so much. Gatol. Kumukulog-kulog mga lab, parang uulan dito. Link done from my channel is my passion. Ayan. Thank you so much, lalab my channel. Thank you. Democra much love from USA. Ayan. Democra lalab mega love shout out. Democra from USA. Democra lalab mega love shout out. Appreciate you. Ayan, from Democra. Thank you so much. Thank you. I'll give you moderator, okay? You have now moderator Democra. Much love from USA. Ayan, thank you. You have now moderator Lalabs. Ayan, 4 million mega love shout out. You're welcome from Democra. Ayan, thank you so much, Lalabs. Thank you. Nakulimlim na umaga. Maraming salamat to sa pagpin. Ayan.
Lalab, maraming salamat din, lalab. Ayan. Matagal ko na palang na ano to, natamsakan. Sa 24 pa naman yun pala. Patamsak from Jaime Lambirang TV. Sir Jaime, mega love shout out. Sige po, tamsakan po natin yan. OTW sa nakapin. Sir Jaime, thank you. Yan, tamsakan natin yan. Ay, may premiere ka rin pala. Sige, Sir Jaime. Tamsakan ko yan. OTW sa nakapin host. Sige po, Sir Jaime, salamat. Doon na ba yung bayan ni Sir Jaime? Ayan, 3 million mega love shout out. Dan Herminia Sakya from Jaime Lambirang TV. And lalab, dan na sa'yo Sir Jaime, pabalikan na lang lalab, salamat. Patamsak Premier. My channel is my passion. Dan na po ba kayo mga lalab sa ano po? Sa Premier nung nakapin? Patamsakan natin yung may mga Premier. Host, dan full pack na sa'yo, isang ikot ka po. Sige lalab, salamat. Kuya Carlo. Lalab, salamat. Oo nga no, thank you. Lalab, salamat lalabs. Ayan, patamsak po ako nakapin mga lalab. Jaime Lambirang TV. Salamat Kuya Carlo lalab, salamat. Dan full pack, my channel is my passion. Please return the favor. My channel and my passion lalab. Kindly return to Sir Jaime Lambirang TV already connected to your channel. Jaime Lambirang TV OTW Bicolanang Oragon. Sir Jaime, thank you so much. Ako rin yan lalabs, ako yan. Ayan, 8 million mega love shout out, 8 million. Ako po yan Sir Jaime, thank you so much po Sir Jaime, God bless. Dudong Odong nagbaba ng bahay, Dudong Odong. Pin kita, sunod kita kay ano lalabsa. Carlo Balbuena Vlog. Ayan, 8 million mega love shout out. 8 million, thank you so much. Ayan.
8 million mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin. Ayan yung premier po ni Sir Jaime TV. Jaime Lamberang TV may premier po mga lalas. Patamsakan po natin, patamsakan. Ay, pasyon parang hindi nagdidikit ha, pero okay lang. At least may dagdag revenue ka host, ha. Dagdag revenue. O nga lala, hayaan mo na yan siya. Dagdag WH, pero yung WH ko di naman tumataas. Araw-araw ako nag-LS. Iwan ko ano nangyayari. Si Jaime Tamsak, si Jaime, nasa bahay mo ako, si Jaime. Kaya nga po, okay lang yan. From Kuya Carlo Channel. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin, mga lalabs. Ayan, patamsak po sa nakapin. 5 million Migalag shout out. Ayan, thank you so much. Baba ko yung bahay mo, Carlo, ha. Wait lang. 7:40 p.m. Ayan, from Rodi Irahita. Ayan, Herminia Sakyap, mga lalab-labin natin si Madam Herminia. Meron din siyang premiere. Mga lalabs. Chicken. Salamat po, Sir Jaime. Salamat. Chicken orange. Salamat po, salamat. Ayan, palablab ako mga lalabs. Carlo Balbuena vlog. Ayan. Binababa ni Ailensky vlog. Patamsak na kapin mga lalab, na kapin po patamsak. Now, Nor Cubes. Nor Cubes. From Jaime Lamberang TV. Ayan. Nor Cubes, baka naman. Pa-sponsor. Nor Cubes. Dan Polpak po sa premiere po from Kuya Carlo Channel. Ayan, Kuya Carlo. Sir Jaime, dan si Kuya Carlo po sa'yo. Cooking with Sapia, may galag shout out. Cooking with Sapia. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba po ng bahay. Maya ko dikit main ko, na lobat pasang phone. Ayan, from Kuya Carlo Channel. Okay lang yan, lalabs. Ayan, OTW Armenia Sakya from Jaime Lamburang TV. Ayan, lalabs. Lalabs. Hermenia Sakyap, lalabs. Dan na sa'yo si, Sir Jaime. Sino po suklihan ko? Ingay dito. Batuin mo ng tubig, lalabs, yung mga maingay dyan. Sabuyan mo ng tubig. Sabihan nyo, magsitigil kayo dyan. Nagwa-YT ako. Palablab, mga lalabs. Carlo Balbuena. Dan na po ba kayo nakapin, mga lalas? Dan na kayo nakapin. Dan, tadadan, tadadan. Tadadadadadan. Dodong Odong, nagbaba ng bay. Dudong Odong. Ayan, lablabin natin. Kanina pa to si Dudong Odong. Dan na po ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Kay Sir Jaime. Danerming niya sakyap.
Tadadan, tadadan, tadadan. Bahay ko po from Kuya Carlo Channel. OTW Cooking with Sapia from Jaime Lambirang TV. Cooking with Sapia Lalabs. Can you return to Jaime Lambirang TV? Ayan. Already connected to your channel. Carlo Tamsak at dating dikit from Herminia Sakyap. Ayan, sir, ano? Sir Jaime. Dan na si ano po, Herminia. Carlo Lalab, dating dikit si Herminia Sakyap sa'yo, Lalab. Ayan, Herminia, salamat kapatid from, ano, Kuya Carlo Channel. Nyaw, nyaw. Kuya, welcome po from Herminia Sakyap. Ayan. Dan Cooking with Sapia. Ayan, from Jaime Lambirang TV. Cooking with Sapia Lalab. Can you return to Sir Jaime? OTW Dudong Odong from Jaime Lambirang TV. Lalab, Jess 21, on the way na si Sir Jaime. Parang malamig-lamig yung simoy ng hangin sa labas. Medyo malamig-lamig yung simoy. Nararamdaman natin. OTW Dudong Odong. Ayan, 5 million Miguel Love shoutout, 19 million thumbs up. Kuya Carlo Channel nagbaba ng bahay. Bloody Kuder binababa ni Ailinski. Ayan. Palablab mga lalab, palablab. 5 million in the house, Miguel Love shoutout. Dodong Dan from Herminia Sakyap. Dan Dodong Odong at sa ano, Mary's Church, from Jaime Lamberang. Dodong Odong Lalab. Dan na si Sir Jaime sa'yo, Lalabs. Dan na. My channel, Lalab. Kindly return to ano, Jaime Lambirang TV already connected to you. Even Kuya Carlo Channel, they give you 10 banana. Please return it to him. Thank you. Ayan, Madam Herminia, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalablablabin. My channel is my passion. Ayan, nagbaba ng bahay. My channel is my passion. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Lablabin, lablabin, lablabin.
Ayan, 3 million Mega Love shout out. Malapalala din po ako sa mga binababa kong bahay. Thank you so much. Na po ba kayo kay Dudong Udong mga lalab? Dudong Udong? Mag-iwan kayo ng bakas, Jers 21 TBFW. Ayan. Naghang na, uy. Hala, umuulan na. Umuulan na mga lalabs. Ayan. Cutie Ginger, napapagod ka na ba sa lagasan? Ayan. It's raining now. Nako, umuulan na. Lakas ng ulan mga lalab, lakas. Umuulan na po. Ang lakas na ng ulan. Lakas na ng ulan mga lalabs. Ayan, umuulan na sa labas. Very nice. It's raining. Ayan. Maulang umaga everyone. Ayan, umuulan na po sa labas. Umuulan. Cutie Ginger. Carlo Pulpakdan na. Ayan. Harang Premier Minyo sa Kiap. Ayan. Mga lalabs, wait lang. Mag-CR lang si host. Wait lang po, babalik po ako.
Ayan, umuulan po dito, umuulan. Umuulan kasi, umuulan. Mga lalab, it's raining, that's why. Ano sabi dito? Loading ka na, host. Maraming salamat, mga kapatid host. Maraming salamat din at alis muna ako. Bye. Cutie Ginger, si ano yan? Si Ed Skarky. Si Ed Skarky yan, lalab. Just click the link. Then you will see who is that. Ed Skarky yan, si Ed Skarky. Bakas lang po kayo para masuklian mga lalabs. Dudong Odong. Uulan dito mga lalabs. Subugso ang ulan. Ayan, umuulan na naman. Diyos ko. Dadadan. Maayong buntag. Ayan, Miguelab, shout out. Ujo Wolf. Ujo Wolf, lalab, Miguelab, shout out. How are you? Dan Tusok. Lalab, salamat sa patusok. Blagwaray, Miguelab, shout out. Tamsak. Diyos ko. Blagwaray, Miguelab, shout out. Okay, tayo ko sa from Ujo Wolf. Maulang umaga. Ayan. Malamig-lamig. 6 million Miguelab, shout out. Pag umuulan, asahan yung may loading. Nasa probinsya tayo mga lalabs, ganito talaga. Pwede ko promote host. Sige lang, Audio Wolf, mag-promote ka lang lalabs. Baka merong gusto magpagawa sa'yo dyan. Dito Enet. Ayan. Mainit dyan. Sa mga gustong magpagawa mga lalabs ng channel nila, ayan. Gumagawa po si Audio Wolf ng customized intro, thumbnail, ayan. Profile picture, banner sa YT at nag-edit ng video, ayan. PM lang guys, if ni Cyril Charles L. Cerbelia, ayan. Cerbella, mga lalas. Panggatas sa bibi ko, ayan. Panggatas ni Audio Wolf sa kanyang baby, ayan. No worries, Audio Wolf, at yung sweldo. Malapit na ang sweldo ni YT Audio Wolf. Anong petsa na ba ngayon? Malapit na sahod ni YT, oy. Anong petsa na ba ngayon? Tingnan natin anong petsa na ngayon. Wolf. Ano, Audio Wolf? Tayo yung naglo-loading. September 20, ayan. Another 2 days mga lalab. 2 tulog na lang, sana all. 2 tulog na lang sa sahod na naman. Bismillahirrahmanirrahim. What is that? May part 2 ito from Palatandaan. Ayan. Lablabin si Palatandaan mga lala. Si Palatandaan ay magaling gumawa ng kwento. Ayan. Magaling siyang gumawa. Tingnan nyo lang. 2 days lang, 1 day lang, 2.5. Ayan yung kanyang views. Sana all. Mapapasana all ka talaga. May part 2 daw si Palatandaan. Sige lala, baba mo yung part 2 mo lalabs. Dan na po ba kayo sa nakapin? Dan nakapin mga lalabs, oy? What is this? What happened this one? Huwag kang Ayan, 5 million, Miguelab. Shout out, 5 million. Dida, anong oras ka ba alis? I mean, part 2 na sa LS mo, ma'am. Yes, lalabs. Normal na yan kay Ailenski Vlog. Sa WS may nagpapamuni ako. Kilala mo raho si DB. Muni na siya. Muni na siya lalabs. Muni na.
Vlog Waray, ako nga dala sa kanya. Sa nagpani na siya, si DBN. O Lalabs, nagpunta siya nung isang araw dito sa akin. Ang sabi niya, muni na daw siya, Lalabs. Yes, kinongratulate ko nga siya. Sabi niya, ano na siya, apply na siya for monetization. Hindi siya nagpunta ngayon kasi waiting pa yun ng reply ni Lolo. Within 1 week, okay na yun. Monetize na yun si DBN. Ako nga nagdala kay DB. Ayan. Ang alke nga, pasalamat sa akin niya. Ang laki. Dodong Odo, nagloading na si host. Ambot man ay. Kasi Lalabs, it's raining here. That's why the rain is falling down. The rain is falling down. Umuulan po dito. Umuulan. Pag umuulan, asahan yung naglo-loading tayo mga Lalabs. Ang loading is a part of YouTube channel. Ay, nako. Tadadan, tadan. Dida, anong ka alis dang? 898 piso for KWH. Mura lang, 898 lang. How about Vlog Waray? Meron na siyang 789. 700. How about 250 subscriber? Magkano yon? Vlog Waray. 250. Kulang na lang siya bago mag 1K. Magkano yung Vlog Waray? Yan binayad ni DB. Meron ka ba dun kita? Vlog Waray? How about the Vlog Waray? Subscribers. 250 or 300. $898 pa din yan ang bayad. Hindi Lalab, lang, 300 lang. Ganun pa din yung bayad. 300 lang yung kailangan niya. Kasi meron na siyang 700 something. So need niya ng 300 para ma-reach niya yung 1K. Magkano yun Vlog Waray? 300 kulang, yes, 300. Magkano yun Vlog Waray? At sabihin ko sa kanya, yung di ko alam, ambot ka. Alamin mo. Yung ko yun. Yung member ko yun, binabananahan ko. Kaso lang ang problema kasi yung internet ko. Gusto ko man siyang bananahan, kaso minsan ang hina ng net. Ako nga gusto kong mambanana, di ko magawa. Kasi panay loading man si host. Alamin mo Vlog Waray. Alamin mo Dodong ay. Napapagod ka na ba sa lagasan Vlog Waray, Elias? Ayan. Nandyan si Cutie Ginger. Ayan Vlog Waray, pagod ka na ba? Magpainga ka na. 10, 30, 50 available ni Vlog Waray. Thumbs up, bell, all pasilip po. From Vlog Waray, Elias. 5 million Miguelab siya. Si Lolo ang pagod na sa akin. Si Lolo is already tired of you. Ayan. Vlog Waray. Madiskarte ito si Vlog Waray. Maraming ayuda. Vlog Waray Dodang. Ambot ay. Hoy Vlog Waray. Hindi ito yung main channel mo. Si Lolo ang pagod na sa'yo. 5 million Mega Love shout out. 5 million in the house. Mega Love shout out. Mega Love shout out. 5 million in the house. Vlog Waray Elias. Team Rockets. Chararan, charan. Ayan, 5 million Mega Love shout out. 5 million. Mga lalab, na po ba kayo kay Dudong Odong?
Dodong Odong mga lalab, Dodong Odong. Ayan, si ano, Blagwaray, yan si Bloody Coder lalabso. 789 siya. Gusto ko na kasing maano to, reach ng 1K. Mamaya ang hirap kasi ng connection, nakakaasar. Si Lolo ang pagod na. Yun. Kasi nakaupo lang si Lolo pero kumikita yon. Panay lamon ng WH. Subscribers. And viewers also likes. Kinakain niya lahat. What's that? Migalab, shout out 5 million. Mga lalab, 5 million, Migalab, shout out. Ayan. 5 million in the house, Migalab, shout out. Thank you so much, everyone. Loading si host, nagloading ang bot. Si Ed Scarky yan mga lalab, si Ed Scarky. Dang. Akala ko nawala ng koneksyon. Ayan, 3 million Miguel Live shout out. Naglo-loading na tayo, oy. Tadadan, tadadan, tan tadadadadan.
Tadan, tadan, tan, tararan. Tadadan, tarararararan. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. 5 million in the house. Hala, waswas. Nine o'clock na pala, nag-ano na siguro. Ayun mga lods, ako'y magpapaalam na everyone. Thank you so much, Dodong Odong. Ano ma? Ano ma? Magluluto nga ako ng manok, di ba? Magluto ng manok. Magbabaon si Bibi. Na magsayin ka na. Hayaan ko lang siyang naka-live. Hayaan ko lang siya. Isa lang ko yung manok. Isa lang ko yung manok man. Hayaan ko lang ito naka-play. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. 3 million in the house. Wait lang mga lalabs ha.
Reloading ako.